dance floor is now open. Let the party begin. This is DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix. Ano ba yan? Naku, busy ako. Busy ako. Hindi ko kayo maharap. Boy Got You, All About Food, Dilip Seed, Bolit Pina, Kapit, maraming salamat. Juicy Pink, Tabsat, Superman, Winsett, Kit Official, Charis, Tamsak po at si update ako. Kantoy lupa yun. Busy. Katong kanyan ditan lagbintana. Gan lagbintana ading Charis. Man update labat si Atsi. Kasi naplaglaray yun, naplaglaray views ko, naplaglaray revenue, naplaglaray, naplaglaray. Busy panay plato, kaharap ko diya, ikaharap yu ak panay plato. Or mga plato, mga hugasan. O diba? Habang naka-open, naghuhugas si Ate Ima. Guys, connect to each other. Charis, may lupa nun at si Ima ay mamot na. Oy, kabsat. Busy kasi si Ate Ima. Palagi.
Mag-uhugas ako ng ano, pinggan, o, di ba? Kanyan, kunik-kunik, kahit ano, gabay yun tayo man kunik. Hello, all, mega love shout to all. Enjoy your pregnancy. Ayan, all about Pizza Hut My Box range. 4 boxes, endless combos. Do you know what that means? That means these are your terms. pagka kayo naarap, tutang ay. Pizza Hut My Box range. Agak lang makaluto. Hindi na ako makaluto. Watching here. Enjoy your pregnancy as much as you can. क्योंकि प्रेगनेंसी रोज का तो काम है नहीं, रोज तो होती नहीं है। जिंदगी में एक दो बार ही होती है, इसलिए बहुत ज्यादा एंजॉय करो और खुश रहो। Hey guys, All about food and travel. Watching ako. तो एक ट्रेवल और Watching your video. करेंगे आज क्या क्या खाने जा रहे हैं मैं बता दूं। Watching your video ako, oh. Ano ba yan? Di ako makapagluluto na naman. खुश रहना है और Maiiwan ko kayo. अपने आप को हेल्दी रखना है। Kasi nag-update lang si Ate Ina. बाहर मैं खा लेती हूँ। सबसे पहले मैंने पी लिया है लेमन सोडा पी लिया है और ये मैंने मंगा दिया चूर। Mag-update lang si Ate Ina. Ayan. Charis, nining mula may abong tan bola. Ano tan? Abong tan bola. Mansino pak ni, ang trabaho ak ni natilak-tila ditan. Wajak la batud arap. O man music tila. May ginawa na anak ko kanya tugtog. Bantu ko sa kini at sing ima, galit ko ang tayo. Manuor sa kini. Update na ba't yan? Ano, update lang. Bawi yun may agapin ng open. Oh, di ba? Oh, double trabaho. Ano oras ako ni? Nagugas ako ng mga ano. Kaya natutulog ko siya. Sabi ko sa hugasan ko. Dami akong hugasan. Mabuhay daw, maglang people. Charis, wadtan ka. Mga igsuon. Tusok lang, sapat na kay Ate Ima. Tusok lang, sapat na kay Ate Ima. Magkunik-kunik kayo dyan.
Busy si Ate Ima. Update lang kasi. Hindi ako touch. Hindi ako maka-touch ha. May ano tong cellphone ko, may sumpong ba? May sumpong. Loko! Ayan. Andyan si, ano natin kapatid Iris. Eileen. Niluluko ako. Ang igsoon. Salamat sa pagdalo kay Ate Ima. Kulang tulamay. Yun. Pagka kayo nadikitan, hindi ko kayo madikitan. Busy Ate Ima eh. Magdikit-dikitan na lang si kayo. O diba, kabsat? Parang ako lang may sumpong. Sabi ni Sniper Pinay. Magdikit-dikit. At may sumpong-sumpong yung ano natin, cellphone natin. Ay. Mga igsuon vlog, Dan Tusok, Ate Ima, salamat mga igsuon. Salamat sa pagbisita mo kay Ate Ima. Tambay ko Dara. Ay, Simba. Ano? Ay, naku. Ang tuoy, di si Ate Ima. Magkakatay pa ako ng manok. Ano ba yan? Magkakatay pa ako ng manok. O, di ba? Mary. Magkakatay pa tayo ng manok. Nakalay signal.
Guys, trabaho lang kayo. Trabaho lang kayo kasi busy. Lahat tayo busy. Ako rin busy. Mahina yung isa kong ano. Mahina yung pangdikit ko. Mahina. Wala siyang ano, signal. Start ko nga muna. Guys, salamat sa pabiji-biji. Magkatay muna ako ng manok. Magkatay muna ako ng manok. O, diba? Mamayang gabi hindi na ako mag-open. Nag-open na ako ngayon. Napuyat ako kagabi ah. Oops. Uy, got you. Trabaho muna. Trabaho muna. Okay lang na nakaganyan yung ano, para o, diba? Panay kaldero. Kaldero ang naririnig dito. Winsil, pugak. YouTube pa more. YouTube pa more. Ano ba yan? Disturbo na talaga yung YouTube. Morning, sabi ni Winsel.
trabaho ngayon. Aywa, sabi naman ni Pugak. Sirlika, Uy Manlalakbay, hello from Winston.
Kumusta na kayo? Magpunta ako dun sa loob ng bahay. Sige lang, sa mga busy, hindi naman sa pilitan. Kasi pare-parehas tayong busy. Ano yung anya? Pumunta ako dun sa loob. Kumuha lang ako ng yogurt. Wala, mahina yung isa kong cellphone. Nagluluto ako kasi ng machos. Oh, naglalabas si host. Umapaw ang bola. I-jack siguro gamit na sa Ajax pa yun, noon pa yung Ajax. Ngayon, wala na yung mga Ajax yata. Wala na akong makitang Ajax. Champion ang meron, champion. Wala, hindi ko mabuksan yung cellphone kong isa. Ano na naman. Harang po. Salamat sa paharang. Salamat, Vincent. Sa patamsak-tamsak yan. Ayaw nang umandar yung cellphone ko isa. Ano naman. Itapon ko na daw, sabi ni ano. Tapon ko na daw. Nawala ang madlang people. Yung madlang people na kanta, ano ba yan? RV Wanderlust. Tamsak at Ima, salamat. Sisikoy. Kanina nakita kita, nakaupo ka dun sa opisina. Nagtatamb ka ng mga papers, RV. Baka busy ka.
Igalab shout out boy, sabi ni RB Wanderlust. Oo, nandyan si Bistring yung boy. Boy manlalakbay. Sis Chi, Marian, Joy. Ayaw na yung talagang ano ko. Ayaw. Salamat sa pangaral. Wala, hindi ko na mabuksan ng ano. Guys, kumusta na? May pinuntahan na naman ako. Sa loob na naman. Uy, natima, madyak pa'y nakapangan si pangal daw, nagado, trabaho, tataan na. RB Wanderlust, salamat po, may love shoutout din, sabi niya. Busy lang muna, Tima, salamat. Nagpunta ako sa ano, loob. Nandyan ang amo. Boring. Mag-music tayo ng ano, konti. DJ Jeff Remix. Itong kantang ito, ano ba to? Mini Miss You. Madlang people, ginawa ng anak ko. Nag-viral siya.
Ayaw naman yung pamonetize. Ay, may grupo po yung mga ano, nakikisabi na naman yung mga ano. Kanta na music ng bata, o diba? Sige lang po, pasok lang, pasok na laog. Mahirap kasi pumasok ka. Tawag sila ng tawag kasi nandito ako sa labas sa kitchen. Hindi sila pumasok na nagsuka. Naku, nagsuka baka iba nga yun. DJ Jeff Remix. Madlang people, mabuhay daw. Oh, naku, hindi ako makadikit. Dikit. Gift Esteban. Hindi ako ang hirap touch. Ayaw. Jeff Esteban, naghang yung cellphone ko. Naghang siya. Bibihirang mag-okay. Ayan, meron na.
ano, wala bang magkukunik-kunikan dyan? Bibi ni Pinay. Maingay na naman yung anak ko. Ivan. Sige, tawa kayo dyan. Hindi sumba daw, sabi mo. Akala yun na kayo lang marunong magsumba. Joke. Hindi kasi bigay ng ano yan eh. Nandyan yan, nakikinig yung anak ko. Nandyan yan, nakikinig. Boring eh, boring. Ala, yung mag-touch. Okay. Guys, magkunik-kunikan kayo dyan o This is DJ Jeff Remix. Mambutangira, Ate Ima, mega love shout out po. Maraming salamat sa pagdalaw. Mambutangira. Ate, mega love shout out from si, all about it. Salamat. Nandito pa pala ako sa taas. Tamsak 21, Ate Ima. Guys, kulit-kulitan kayo. Ayuda. Ayuda raw para maging 1 Pinay. Ayuda na daw si Jeep.
Maya, tignan, mayroon akong ano dito, nandito sa main channel ko. O, baka mayroon kayo dyan. Sir Boy Malalakbay. Kay Jeep. Esteban. Padagdagan. Mamaya ko siya didikitan kay ito, nandito sa main channel ko eh. Sa kabisi pa. I-check na kita. Saglit. ഞാൻ പഴയടും മോഹനം നമ്പൂതിരി. ഓണം ഇങ്ങ് അടുത്തെത്തിക്കഴിഞ്ഞുവല്ലോ. ഓണപ്പൂക്കളും ഓണക്കോടികളും കഴിഞ്ഞാൽ പിന്നെ മലയാളികൾ ഓണം ആഘോഷിക്കുന്നത് വിഭവസമൃദ്ധമായ ഒരു ഓണസദ്യ ഉണ്ടാക്കിക്കൊണ്ടാണ്. Ay, oo nga, അപ്പോൾ oo, ഈ ഓണസദ്യ ഒരുക്കുന്നതിന് 954. മുന്നോടിയായിട്ട് അതിനുള്ള പച്ചക്കറികൾ 954. തിരഞ്ഞെടുക്കുവാനും ഗുണനിലവാരമുള്ള പഴം പലവ്യഞ്ജനം തിരഞ്ഞെടുക്കുവാനും O sige, ഇതുകൊണ്ട് isa lang പലവ്യഞ്ജനമായി muna. സമ്മാനിക്കുവാനും വേണ്ടി ഞാൻ വളരെ നാൾ മുൻപ് തന്നെ UAE-യിൽ എത്തിക്കഴിഞ്ഞു. അപ്പോൾ വിഭവസമൃദ്ധമായ Mamaya na lang yung iba ഓണസദ്യ nandyan sa ano. ഈ വർഷവും നമുക്ക് ലുലുവിനൊപ്പം ഓണമാഘോഷിക്കാം. മലയാളികളുടെ ഓണം എന്നും ലുലുവിനോടൊപ്പം. Nasunog na yung luluto ko, saglit lang. O, diba? Ako, nasusunugan ako ng ano. Yung piriprito kong manok, oh. Dala ako sa'yo, Esteban. Mamaya. Huwag kang maingay dyan. Guys, connect to each other. May ano tayo. Sa mga hindi busy. Jeep Esteban Dan po from Mary Baita. Ladies and gentlemen, the dance floor is now open. Let the party begin. This is DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix.
jump up and get down. Jump, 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 jump up and get down. This is DJ Jeff Remix. Easy TV. Let's get it on. Proszę bilet do Korei. 한국 처음이에요. 한국에 오면 먹어야죠. Biji lang. Nausog ang gagandahan. Sige lang, sis, Eva. Ang pangit naman ng mga ano. Ibinigay niyang kanta. Ayan, isa. Ang pangit ng kanta niya.
Guys, mag-connect na muna kayo So this is dyan. the thing. SMEs want Busy to si be Ate sustainable, Emma. but it's expensive. So how do they do it? A lot of organizations, when they want to Nagluluto. become more sustainable, what they do is they have this thing called carbon tunnel vision, where they're focused on Nagluluto reducing their ng carbon tubo. emissions, and then they'll assume they have to go somewhere, such as getting carbon O, di offsets, which ba? is Tubo. basically planting trees on the other side of the world and not really changing anything within. That can be really, really expensive for an organization. So And dito essentially, what we're nagbabasa trying ako to ng do mga is ano. remove that carbon kind of tunnel vision and try to help companies realize. Naghahang yung cellphone ko eh. Hindi ako maka-pin sa inyo. Maka-pin ako pero naghahang na kaagad. Tapon ko na daw. Tapon ko na ito yung cellphone ko ba? Di wala akong gagamitin. Salamat sa pakaway-kaway, Marijoy, Meribaita, Doy OTW, sabi ni Meribaita. Sis Iba, nasa harang pa, ate. Doy, dan po sa upcoming mo, from Meribaita. Harang ate, Ima, salamat. Bakit tayo pagalitan? Ugat, dami mo na gawin daing yan. Sir Gatcho, mega love shout out from Food Bag. Kunik. Ayan. Kunik muna kayo. Hindi ako makakunik sa inyo muna. Nag-iingay yung po. Ibon ko. The only way we can teach them the skill of problem solving is to give them problems to solve. Guys, can we please give her a hand? She got a for I'm just a teacher that enjoys showing my kids the real world, so students can actually start to make mistakes and learn from them and actually test it. Hello, madlang people. The dance floor is now open. Let the party begin. This is DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix.
Jeff Remix. Oh, libre pati ibon pinagkakanta na rin. Guys, salamat sa inyong lahat. Mary Baita, Marian Joy, bagong dikit, sabi ni Mary Baita. Pugak, gising. Bakit tulog si Pugak? Sis, ano, Mary? Do it yourself. Salamat. Pentium. Pentium. This is DJ Jeff Remix. Marian Joy, Buds. Sis Marian Joy, dikit na ito. Marian Joy, sa'yo. Marian Joy, Marian Joy. Kapatid na po, Buds. I'm all about it. Jeep Esteban, is it This is Baby DJ Dan. Jeff Remix. Sir Gatyo from All About Eve. Nandito pa ako sa taas.
This is DJ Jeff Remix. Sis all about it. Salamat sa pagkaway-kaway. You're now rocking with the best DJ. The best DJ. Bong Skilly Kap TV, mega love shout out from Dianor Art. Guys, sa mga busy, work muna para hindi maabala at hindi tayo magpagalitan ng mga bossing. Shirley Kap, maraming salamat. Full Pakdan, Jade, Esteban, mega love shout out from Dicap Simple Kitchen. DJ Jeff Remix.
This is DJ Jeff Remix. Ladies and gentlemen, the dance floor is now open. Let the party begin. This is DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix. Mainit eh. DJ Jeff Remix. Daming lumalabas. When you cook, don't just cook. Sanya, take a bite out of life. Shop for 300 dirhams and get the chance to win big. Enjoy your multi-channel. This is DJ Jeff Remix.
Jackie Jack, Ate Egypt, dan dikit from Jackie, Food Buds, Jackie Jack Vlog, dan sa mga puno ba yan? From Mary Baita. Sis Eva, salamat sa pag-stream mo dyan. This is DJ Jeff Remix. Si Sir Likap na lang ang bahala dyan. Hindi na masikaso ni boss. Naku, busy. Bayan. Siya na lang ang dyan. Oh. Nag-aasikaso. Good evening po, host. Thumbs up dan. Ay, gabi na dyan. Charlie, official. Sis Eva. Ano ba yan? Hindi ako makaano talaga. Ang bagal ng cellphone ko kami. Ang bagal si pindutin. Tagal. Uy. Malapit na init. Oh. Parating na.
Jackie Jack, makipagdikitan ka lang dyan. Busy si Ate Ima. The switchboard is designed and manufactured by Golden Automation Systems. Thanks to its compact size and speedy delivery. Ayan, napin, oh. Kanina hindi ayaw eh. May tupak itong cellphone ko. Guys, patamsak kay Tintil. DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix.
Nakakasilaw yung ano, oh, mainit na. DJ Jeff Remix. Dan po Tintin, full pack from Jackie Jack. Harang ulit from Junjun. Salamat sa paharang kapatid Junjun. From Etisalat Group to Etisalat and so much more. The end. Ano ba tong mga binigay na DJ Jeff Remix. This is DJ Jeff Remix. Charlene Official. DJ Jeff Remix. Shout out to all guys from Charlene. Lamping Kabsat. Salamat Kabsat.
Mega love shout out idol, Loki from Junjun. Karanti, salamat sa pangarang-harang. Junjun, mega love shout out from Superman. Winsel. Ako, patay tayo pag hindi pa ka nakaluto. Kaya luto-luto. Ang hirap pa naman ng niluluto ko ba? Macho boss. Match boss. Oh. Agasan hindi ko to gawain lutuin eh. Natutunan din kahit pa paano. Dahil sa YouTube. O, tignan lang sa YouTube din. Litis. May Litis cooking vlog guys. Para po. Charlene. What you need fast with the Amazon app. Download now. Ladies and gentlemen, the dance floor is now open. Mini miss you daw. Mini miss you daw. DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix. Dan po Jackie Jack from Chi and Bukal. Sis Iba. Sir Boy Gacho. Mananakbay. Salamat. Marian Joy. Ano ba yung tugtog na ibinigay nila sa akin? Ginawa nila akong bata. Ano ba yan? Pang mga bata. Naging bata tuloy ang music. Dan Ma'am Charlene from Chian Bukal. Good morning, holography, tawa-tawa. Winsel, Udbad.
Jeff Remix. DJ Jeff Remix. Lakasa, tamsak. Salamat sa patamsak, sis. Big love shout out, sis. Big love shout out. Sis Lakasa. Salamat sa paharang. Oh, ano? ये राधा वल्लभ नाथ मन रही. DJ Jeff Remix. You have ladies and gentlemen, the dance floor is now open. Let the party begin. Mary Baita, DJ Jeff Jonjon. Remix. DJ Jeff Bads ang panganay ninyo, mga kapatid. Arian Joy. Spider-Man, ay Superman, Tagsat. Big love shout out kapatid Bads from Jonjon. Madi. Pino, Joy from Food Bads. Mega love shout out ulit sa lahat from Junjun. Tim from Charlene. Agasan yan, ano ba yung mga kanta? Ang pangit na binigay nila, oh. Nababalik palagi sa ano, minimis.
This is DJ Jeff Remix. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so DJ brave. Jeffrey. Chase them all away. DJ Jeffrey. That the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 and show me a smile, smile. Hindi pa tapos yung sumba ko, kapatid ko ga. Idol Lupi, pangkugat. Hindi ko kapatid yan, te. Ha ha ha, podbads. Ano ba yan? Ate Michigan. Anak. Ayan, di ba? Idol Junjun, naglag shout out from Pugak. Tintin di Sarapin from Pugak. Oh, ano ba yan? Pugak? Naglag shout out dang Tintin from Junjun. Ewan ko, ito lang naman ang ibinigay nilang ano eh. Ito lang ang kantang pang ano lang ito eh. Pero in fairness, no, ano siya, viral. Kahit na ganyan yung kanta, viral siya, 6,800K. Kailan lang yan? Yung Mini Miss You remix. Try ko daw eh. Baka makapiright ako. Ito 26K. Allah. Viral mga ano ito ginawa ng anak ko to eh. $26K views. This is DJ Jeff Remix. Ito 26 views. Oy, premiere na ni ano, puntahan na natin. Lumabas na eh, yung ano, puntahan natin si Michigan. Puntahan ko nga sa dito. Mamaya ka muna, tugtog. Kasi dumaan na sa ano ko eh, dumaan na. Ayan, sugod. Sugod tayo kay Winsel. Ay, kay Tintin. Hello everyone! Mag-headset ako kasi blur yung boses ko. Sa this video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang ulan sa Davao. Pero bago Ala, yan, grabe gusto ulan kong, daw malakas. i-shouting muna yung mga colleagues dyan. Because Ate Angel, Marian HK, Thumbs up. Ena TV, Ugat Gaming, mga kapatid ko yan, Twins of Faces,
Good God Christie. Salamat sa shout out. Sige Fishing. Tintin. Sino pa ba? Marian HQ. Oh. Sino pa ba? Boy Kuya, thank you sa pagpunta. Ate Michigan, from Ate Michigan. Ina, oh, Salamat, Tintin. si Ipokal pala. Malakas ang ulan daw. Oh. Ingat lahat. So, let's go. ตอนที่มีเวลาเราไปอยู่ด้วยกันจนสายเวลาเดินช้าๆนาฬิกามันหยุดไม่ได้ให้ผมพบที่ลาย Ayun, ang lakas na. Oh, grabe. Guys, palusog tayo kay sa nakapil. Yung natitira sa sa LS ni Ate Emma. Lakas ng ulan. Grabe. Yung na-shout out ko dito, wala daw. Sinong na-shout out mo dyan na wala? Absent. Uy, punta na kayo. Umiiyak na si si Michigan. Si Tintin, umiiyak na si anak. Calling sa kanina. Shout out, wala dito. Sino yung wala dyan? Uwak, punta ka na dyan. Present na yan, si Uwak. Grabe ulan. May hinahanap si Tintin. Punta ka daw. Sinong walang natitira sa Ayan. Tib. Punta ka na sa Oy, punta ka na sa Oy. Punta ka na sa may hinahanap dun sa sinong nandito. Punta kayo sa Tagay. Ang bagay. diba? So, kahapon wala na. Too cute. Thanks for coming. Lakas ng ulan. Lakas nga ng ulan. Ibang lakas ng ulan. Sana umulan ng mayroong mabasa. Sabi ni Boy Gatcho. Grabe ka naman, Boy Gatcho. Sana umulan ng pera, Part of experience giving. Lalo po malakas yan. Stay lang tayo para safe. Mami daw, saan si Mami? Baka natutulog pa o kaya nasa work. Salamat Ate Hyde sa pagdalaw, sa pagpunta kay Tintin. Oh, may ba? Super chatter? Tintin? May super chatter ba? Do you eat? Ayan, meron pa, Tapos na ulan, kaagad. Ano ba yan? Maliligo ako sa ulan eh. Dito walang ulan eh. Salamat sa mga nagpunta kay Tintin. Ayan.
Hello, Dan. Dai. Ano na, baka mamaya. This is DJ Jeff Remix. DJ Jeff Remix. Oh, hindi na ako na naman touch. Oh, diba? Ano ba yan? Namimili lang yata yung Dahil with your jacket, Hindi ko ma-touch yung phone ko. Ano ba yan, mga tugtog na yan? Oh, ano natin si Download now. Ay, magsalang muna tayo ng Dankum, I cannot Hindi ko may touch yung mobile phone. O, ayan, meron na.
As always, daing na bangus. Ay, sarap naman ang daing ng bangus. Sarap ng daing. Do you eat yourself? Pahingi. Saglit lang yung video. Do you eat yourself? Mag-watching muna. My secret for an instantly whiter smile? New Close Up White Now. With the new Daikon. White Correct technology. Makes teeth up to 3 shades whiter Dan instantly. connected. It's gentle on enamel Bill and all. clinically proven. New Close Thumbs Up up. White Now. With watching. Dalar muna, dalar. Call sign Raven. Priority subject for termination. High on the list. Dan sa nakipim. From Tintin. On borrowed wings. Haba ng harang. Oi, oi, oi! Tudo bem com vocês? Eu espero que esteja. Para quem não me conhece, eu sou a Dai. E no vídeo de Daikon. hoje, eu vou Watching. estar falando sobre inteligência artificial. Mas antes, eu convido a vocês a se inscrever aqui no canal, ative o sininho de notificações para todos, para quando eu postar um vídeo, chegar para vocês em primeira mão. Agora sim, solta a vinheta. Bom, pessoal, a Google lançou um novo recurso que vai dobrar os nossos vídeos com a inteligência artificial. E vai ser uma nova mudança para o YouTube. É uma ferramenta da Google que ela vai dublar em áudio. Não digo legendas automáticas, mas sim, ela vai dublar o nosso áudio em outras línguas. Automática, mas sim, ela vai dublar o nosso áudio em outras línguas. Juicy. Hi, Ima. Hello, everyone from Juicy. Charlene. Charlene Official. Thumbs up. Bagong dikit itong Ima Vlog. Sasarap naman ng ulam ng mga na-upload nila. Daikon.
Isunod nga natin itong ano, para I also have a couple of musical animal videos from YouTube. Charlene Official. Watching sa stew chicken. Chicken with chestnut. Chinese recipe. Bagong connect, Charlene. Charlene Official. Ang haba ng harang. Harang ski, Charlene. Daikum. Thank you. Thank you, my friend. Hi, Ma'am Julie. Salamat. Ikaw lang ang hinahanap ko dito. Ate Ima, busy pa ako. Hihi, nagluluto. Ako rin, nagluluto. Natapos na. Natapos na. Mamaya, magtatawag mo silang kakain. Pugak-pugak from Ma'am Julie. Guys, sa nakapin tayo. Pugak. Salamat. Ikaw lang ang hinahanap. Pugak, mag-live ka rin at ano. Magpasalamat tayo sa
Mary Baita, nandito ako sa bahay mo, 210. Daan ako sa'yo. Saging. Saging. Kainin na lang natin. Sana all banana. Kainin na natin. Guys, sinong pala? Mag na kayo. Like, mag-support na lang ako sa inyo, sabi ni Ma'am Jolie. Palablab sa nakapin, guys. Mag-iwan lang ng bakas. Build that a Salamat, Boy Got You, para may siya, may rin siya. Mag-iwan ka lang ng balikan ko mamaya yung dikitan ko. Ayan, barilan na. Magsunod na kayo. Sinong sunod?
Sinong sunod ano? Ma'am, sino ba? Diano, ano? Guys, mag-in na tayo. Sinong ano susunod? Papuntahin ko yan si ano, papuntahin ko yung bisita para madagdagan yung ano niya. Guys, sinong sunod? Para pupuntahin ko diyan yung kaibigan ko, wala para madikitan pa diyan sa ano, madagdagan. Guys, mag-id na tayo. Bye-bye na all. Bye-bye. Bye-bye. No connection. Naubusan na.